What is up guys? Vex Vlogs nga pala sa panibago nating video. So ngayong araw, kung mapapansin nyo, wala na yung upuan natin sa likod tsaka yung sandalan. Dinilit ko na yan. Tapos kanina, bumili ko ng spray paint na kulay pula tsaka liha. So ano pa ibig sabihin nun? Syempre magpipintura tayo. Pero syempre hindi ko pipinturahan yung likod na yan. May kakabit tayo dyan syempre. Bali may binili akong pyesa dyan lang sa may Kapitan Pepe, dyan sa Kabanatuan. Mura lang, syempre presyong budget meal lang. Pero okay naman. So ngayon papakita ko yung yung binili ko na yan. I-share ko sa inyo kung paano natin gagawin na pagmumukain natin bago. So, syempre kung bago ka lang sa channel ko, pindutin mo na yung subscribe button na yan, tsaka i-ring mo na din yung bell para updated ka sa mga video natin. So, ano pa hinihintay natin? Tara, simulan na natin. So, ayun ito yung nabili nating pyesa, roll cage o roll bar kung ano man tawag dyan. Ayan, 4 pieces siya. Bali, assemble natin dun sa may loob ng kotse. Lalagyan natin dun sa likod. So ano yung purpose niyan? Bakit may ganyan? So if ever na gumulong yung kotse o masira, ma-aksidente ganun. Hindi basta-basta ma-UUP yung yung loob. Parang for safety na rin 'yan para sa mga driver. Yun nga lang ang disadvantage niyan, mawawala yung upuan sa likod, magiging 2-seater na yung kotse natin. So ayun, pipinturahan natin 'to kasi may mga gas-gas eh. Yan, kung makikita mo. May gas-gas. So, bali, mamaya, i-update ko kayo. So, yan. Ito yung mga kakailanganan natin para mapinturahan yung, yung bakal. Bali, ito yung liha. Ito yung spray paint, tsaka tubig. So, bakit may tubig? Kasi, kailangan basain yung liha para mas madali i-kaskas dun sa may bakal. So ayan, sisimulan na natin. Bali, isa-isa muna. Ito muna yung umpisa natin. So tara, update ko kayo. So ayun mga tol, after 3 days, ngayon pa lang natin maikakabit tong roll bar. Sa kadahilanan na 3 araw umuulan, may bagyo daw kasi. So ngayong araw, ikakabit na natin tong roll bar. So tara, umpisahan na natin. Sobrang tagal na natin eh. So tara. So ayan na, ituturo ko lang yung mga pagkakabitan nitong roll bar. So, kung makikita nyo, meron siyang bakal dito, tsaka bakal dito sa kaliwa. Tapos, eto, tsaka doon sa baba. Nandun pa yung isa, hindi ko pa nakuha. So dito natin ikakabit. Okay na din yung salamin, no? So, nung inasikri natin habang linis na. So, bali... Ito, dito siya ituturnilyo yung kanina. Babaklasin muna natin to. Pati yung sa kabila. Tapos from dito to dito. Ito yung shock mount. Ayan yung shock. Diyan natin ikakabit yung isa. So bali from dito to dito yung bakal. Tapos yung paikot na ganun dito yung ganon. Tapos isa ulit doon, papunta doon. Tapos meron siyang diagonal dito na bakal na mahaba papunta doon. So ayun yung pagkakabitan. So tara, umpisahan na natin.
guys, naipasok na natin to. So yun guys, naikabit na natin tong pinaka roll bar. Ito pinaka main nya. So bali may bolts dito, tsaka may bolts din dito. Bali susuot natin to. Itong hawak ko. Itong hawak ko ngayon. Bali dito na yan. From dito to dito. So ibo-bolts lang natin bali dito yan. Yan. So tara, umpisahan na natin. So next naman natin is ito. Bali i-shoot lang siya dyan sa may nut. Ayan. Good. Kasi lalagay lang natin ulit yung nut para pahigpit. Bali mamaya na natin pahigpitan. So dito muna tayo sa kabilang section. So ayan, bali ibo-bolt lang natin to. So higpitan naman natin itong nasa taas. Ito. Yung bolts dito para okay na lahat. So last na gagawin natin is higpitan na itong nasa seat belt. Kasi ito yung pinaka primary nung roll bar na to. So higpitan na natin tapos okay na yun. Ang gamit ko is 14mm na socket. So ayun, mahigpit na. Bali doon naman tayo sa kabila. After nito, okay na. So pwede natin siya mamaya i-test drive. Kailangan kasi sobrang higpit. Okay na. Higpit na. So yun mga tol, naikabit na natin yung roll bar. Ayan. Okay. So ano sa tingin nyo? Okay ba? Goods ba?
Racing look ano. Yeah, stand down for the best now. Take my time, you better pay up in the next style. Throw a rollie with a iced out turnstile. I see when the time's out, get my burst out. Fucking time's out.